Alam mo, bumababa yung ano ang transformation ng ano yung hawaan, contamination. Nagbaba sa awa ng Diyos. According to the latest data, our weekly average of new COVID-19 cases has dropped to less than 10,000, and the current reproduction rate of the virus is down to 0.77%. Magandang balita ito. If we continue to ramp up the vaccination of our people, along with our consistent practice of mask, wag pa rin yung tanggalin, hugas at iwas, and with the gradual but safe resumption of our economic activities, then we can hope for a better and truly Merry Christmas. Bumababa yung hawaan, simplihin na lang natin. At kung nasusunod, magtanong kayo kung bakit. Dahil sa bakuna. Dahil sa bakuna, bumaba talaga ang hawaan. So, kukunting hawaan, kasi kukunti naman yung tao na hindi nabakunahan. So, yan ang magandang balita. At palagay ko, kung sumusunod lang kayo, dumadating naman yung mga bakuna natin, hirap na hirap tayo noon kasi wala na naman tayong manufacturing company ng bakuna dito sa Pilipinas at nagkakipag-agawan tayo ng bakuna sa ibang bayan. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.